Yon, good morning mga kaibigan. Dito kami ngayon sa fish pan ng kaibigan natin. Hello. Yon, siya may-ari nito. Kaso hindi pa naman to harvestin. Pinalalambat lang kasi binababawasan lang ng laman. Kasi medyo marami siyang laman. Hindi kaya, hindi, siguro ano sila dyan. Kukuha lang na pambili ng pambahog. Kasama natin yung Dancing King, si Tanuno. Yan, Dancing King ng Team Paigarong. Si Buboy. Si Buboy andun. Kasama ni Kabayan. Ayun, daming bangus na hawak. Ito, yung may-ari ng dito ng fish pan na to. Tsaka yung isa, yung asawa niya. Yun mga kaibigan, punta tayo doon sa sa lambat. Tingnan mo, Tanuno, kung meron na. Meron ng huli yan. Dandahan ka lang, baka maraming talaba dyan. Ay, tilapia. Maliit. Wag. Balik mo sa tubig. Udah, ibagay kanina. Madu kararong pare. Dah kumadiretso. Bakit? Bakit? Malalim. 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 Babaw lang yan. Malalim. Malalim ba? Malalim. Di pwede. Yun mga kaibigan, hindi lumalapit yung mga bangus sa sa lambat. Kaya gagawin ni Buboy na lang. Iikutan na lang ng ganun. Kasi nandun sa bandang tabi yung mga yung mga bangus. Sarada ayun ang mata. Kaya na pangki. Ano ang mata kayan? Nibi? Kaya pala ayaw kumapit yung bangus. Dapat mga 6. A few moments later. Yan, likos-likosa. Oh, ayan na. Namuti na. Oh, sabi na eh. Namuti na. Oh. Ayan na. Yan. Dumapo na rin mga kaibigan. Wow naman. Wow. Oh, ayan na. Dumapo na rin yung mga bangus. Yan. Dami na. Yan. Dumapo na yung mga bangus. Ayos. No! Kadina! Hoy! Puknito na niyo ta. Ang dami oh. Kumpul-kumpul na. Oh. Tama yan, matakulog niya eh. Oh, sobra talaga yan. Ano na yun, parang ibabakal. Kuha na ito.
So yun, mga kaibigan, tatanggalin na lang natin itong lambat kasi halos ano lang, 8 kilos lang yung order. Kaya baka naman dumapo yung iba, baka walang order, sayang naman. Yun. Natangko, paigarong. Ito na lang kankana. Bawas alaga lang muna to. Bawas alaga lang muna kasi masikip na yung sa loob nitong fish pan. Nangyari. Nangyari. Makanya nung dito edit. Wala tayong lalagyan, kaya ito, doon na lang natin sa tabi tatanggalin yung mga bangus. One hour later. Sabay mo na yun. Hindi man mag-iisip kayong pangkita, ano? Pati yan, tuno kayang kaon. Itong sulamay na rin. Bisang. Yan kayo ni Ano Pano. yan siya? Sos! Ang bata sa Ano ba uyan. yung tawagin ng bababod sa ano? Tuka. Yes, nagutom ka ulan ta na? Lupa at saka may paminta. Paminta sa bawang. Yan. Kaya. Mga bus-bus na nakarala. Pait sa li. Veterano talaga si Puging Buboy. Dating sa lambat. Ako pa, awat na ako bili. Bilibid lang man, lema nagtako. Lema Ito talaga. na mga vlogger na yun. Taktak mo lang yan yung Talagang no? mapayaman talaga yun eh. Oo. Dapat nagtutugtog itaktak, nagsayaw ka kay garaw. Copyright na naman. Nahulog. Gusto mo makapit sa tidakon? Hindi makasahod, copyright. Magsahod kung, magsahod kung kamo na si Ibana. Idawi ko lang si Sus, Ibana pag kung na nandito yung sa Ibana dami. na ni si Paigarong, tapos rin nila nandun. Mas kada magsahod, basta si Ibana lang. Pwede na. Madawi ko si Ibana da sa pispan Oo, mo. mahal. Buhay na daw, buhay na. Ay, kusit. Mahulog na lang yan. Kiribig? Kailain, dinanat ka mo sa mga gumindo. Yan. Madamay lugod ako. Parang nga sige na kayo. Masabi na kamo ka mo, nabubuhay ka mo na Ibana ha. Yan, man ako nabubuhay si Reyna ha. Ay, may natawa ko din mga aking hindi. Sabi na, may nakita daw din. May nakita daw din siya sukoy. Ito. Ano na nakita? Wala Salog. ako nakita, naka-green ako. Sa salog. Sa salong, banggi. Kinarado umito. Banggi daw ito. Para haranap mo. Totoo Alukuhan. talaga. Ano yun, Joe? Ang pati ng mga aking. Bakit tinakot lang sa mga ano? Mga akit. Ang mga aking di mo talaga man ha? Siyukoy ko na. Makakita lang. Abot ka na nahiling ka parlana. Sabi ka. Pero na. Isa na kayo talaga, mga 8 kilos na yan. Ulo, trap yun. Yan yun. Kulang pa yan. Kumbaga siyam. Siyam, 1 kilo. Doi. Hindi na yung siyam anong kilo. Nalag ko na ba ka? May ano, may Walo may ito nga, 1 kilo.
Gusto mo yadi ho. Ipa. Iban lawlaw. Diba 3 kilo pa tapos na. Narulok sa gilid. Nakita mo ganyan pagputag duman sa lanog na ano na. Hindi na mapilian. Gada na yun. Nagko na pala. Ngayon pili balik. Turi yung batin bango. Pagbungo ganyan sa pangke, ganang tulos. Sila. Sabi. Ano, inupos mo daw, at namin inupos. Hey, dubisay ko ay, kulungan ko ito. Kaya ko balang ano. Nilikos mo, boy. A few moments later. Yun mga kaibigan, uuwi na kami ni Tanuno. Yung Dancing King ng Team Paigarong. Si Buboy na iwan pa kasi sila na magdadala ng bangus na ano namin. Na lambat. Mauna na kami para may gagawin pa kasi kami. So yun, mga kaibigan. Shout out sa inyo lahat. Sa mga kababayan ko mga Bicolano. Marahay na daw sa inyo kabus. Sa mga Bisaya. Maayong buntag. Mga igsoon. Asa na mo? Gamay ra ako ang gipangita to sa akong kuan. Akong video. Gamay ra. Asa na mga igsoon diha mga. Yon. Sana maintindihan nyo ako. Hanggang dito lang muna. Yan mga kaibigan. Lilinisan muna natin yung nakuha nating bangus dun sa ano. Nilambat natin dun sa may pispan ni Dodge Channel. Para ihawin natin dun sa tabing dagat. Ayan yung poging buboy. Oh, gayo. Anak kabuo sa pangke. So yun mga kaibigan. Punta tayo sa dagat. Doon tayo mag-iihaw ng sariwang-sariwang bangus. Yung nalambat natin doon sa pispan ni Dodge Channel. Yun, kasama natin yan, yung poging buboy, tsaka yung matangkad na yan, maano sa basketball, mahina. Tsaka siyempre yung si Tonton. Yan mga kaibigan, nandito na tayo sa ating hideout na pinag-iihawan. Kumusta na kayo mga kababayan ko mga Bicolano? Mga amigo, mga barkada, mga Bisaya, maayong aldaw sa inyong kabos, inyong tanan. Yun, iihaw na tayo ng bangus. Ayan, 360. 360, ang ganda ng video, ang ganda ng view, mga kaibigan. Yan ang dagat. Taas mo na pa. Langkaw. Ilang kaon yan. Boy langkaw, ha? Buta na. Babata na lang diyan. Hindi makaya kasi sa ruha. Hindi makalali. Dapat ibaba lang kunta. Kaya yan. Steam maniyo. Ito na yun, boy. Yan yan. Tama na yan. Butanggi pa. Sarap pa? Para doon sa mga gilid, oh. Oh, sing ka na. Sing ka ni padaba pagdali ka. Oh. Ha? Ang iko ka dilaw. Dayan na uswag yun terminal. Mabuloktot yan to. Ano? Yan na. Kini maniwa. Yan, ganyan. Para kumasya lahat. Yun. Madiskarte talaga ang puging buboy. Chicks na lang wala dyan. Kay buboy. Uy, nalaglag pa. Hindi, may dumi na daw. Hugasan sa dagat. Kaso walang dagat. Meron dyan tubig. Ito. Tubig natin yan. Dati pa eh. Yung kumain tayo dyan. Oh, yun. Ihawa na. Hogan vlogs ang tulunahan yun. Ihawa na. Yun. Ayos. Naihaw na. Hintay-hintay lang tayo. Konting oras lang. Ihawa na. Alas 3. Alas 4.
1 hour later. So yun mga kaibigan, luto na. Kain na! Tara, kain tayo! Woo! Kain tayo! Oh, smokebang na to. Sarap na sariwang bangus. Ayos. Sarap, maanghang. Dami sili. Hindi ka kasi laki. 20 kilos na. Sa mga ikso na to mga Bisaya, mga unta, tanan. Tara, mga unta. Dang puging buboy. Di ka mao magstoryahan ng Bisaya kay purong Bicolano na. Naugat ako. Naugat, nagpupulo. Di ako nakakabilo. Ayos. Saka pagkaluto. Wala naman tinik eh. Pinong tinik kasi ano pa siya. Yung dumalaga pa lang. Dumalaga pa lang siya. Kapag pahubas ka ito, 20. Pizza 20? Ay, 20 lang. Ramon, kunti ang kanin natin. Sarap pa ng bangus. Yung mga kaibigan, hindi natin kasama si Tanuno sa pagkain kasi nag-ano siya, Talim. nagtanim ng palay kaya hindi siya nakasali. Kasama natin sa paglambat. Ngayon, hindi natin siya kasama. Okay ba yun? Pero okay lang, titirahan din natin siya ito. Isang piraso. Pwede na yan. Sige, sige. Ayos yan. Taro ko pa yan. Ayun pa yun. Yung mga kaibigan, hanggang dito na lang muna. Boy, ikaw na lang mag-isa dyan ha. Pati tinik, binapaspasan mo na. Sayang ng ulo. Ayos ka talaga, boy. So yun mga kaibigan, nakatapos na tayo dun sa pag-iihaw natin ng nilambat nating bangus. Kaya dito tayo sa bahay. Yun. Bago nga pala tayo mag-shoutout. Mga kaibigan, puntahan nyo yung channel ni Jinjin. May sarili siyang channel. Jassy Bicolana. Yun. Tatanggal ang mga mga problema sa kakulitan ng mga magagandang chikiting na yan. Saka mayroon pang isa, yung Batang Uragon TV. Yung dalawang batang yan. Ang gaganda ng video nila. Subscribe na kayo sa kanila. Malilibang kayo. Yun mga kaibigan, shoutout na tayo. Shoutout nga pala kay Franklin Tinyo. Shoutout kay Sam Backyards ng Abuyog. Shoutout kay Elsa Bacordo ng Rizal, Nueva Ecija. Shoutout sa Batang Uragon TV. Yun mga kaibigan, subscribe kayo dyan. Ang ganda ng video ng mga yan. Yung dalawang batang yan. Shoutout sa Bicol Saro from Cristina Pailano. Pailon o Pailano. Basta yun na. Yun mga kaibigan. Maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang dito na lang tong video. Salamat sa lahat ng sumusuporta sa ating Paygarong. At sa mga bagong bukas pa lang ng aming channel. Subscribe na kayo mga kaibigan para sa susunod pa naming mga video. Yun, salamat. Bye-bye.